Okay, good evening and welcome to Sala Information Technology Solutions at narito ulit tayo para muling pag-aralan ang Java. At para sa Java, muli nating babalikan yung pag-aaral natin sa looping. Nung mga nakaraan, napag-aralan natin yung paggamit ng while. Then, sumunod is yung paggamit ng for. At ngayon, ang pag-aaralan naman natin ay ang paggamit ng do while. Kung yung mga naunang looping natin, nauuna yung pag-check ng condition. Dun sa while, then condition nasa loob ng parenthesis. Ibig sabihin, chine-check muna natin yung condition bago natin i-execute yung loob ng body. Yung loob ng loop body. At pagdating naman sa for, then nag-initialize tayo, then the condition, and the increment, kapag yun na-satisfy, saka papasok doon sa loop body. Ngayon, yung dalawang naunang yun, while and for, ang condition muna ang tinitingnan. So, kung natatandaan nyo, chine-check nyo muna, ano ba ang condition? Kapag nag-false, sa kanya gagawin sa unang pagkakataon yung loop body. Pero itong pag-aaralan naman natin ngayon ay ang do while loop. Ang ibig sabihin sa do while loop, irarun niya muna yung loop body, execute niya at least once, then sa kanya titingnan yung condition kung gagawin niya na nga ulit. Sa madaling salita, magrarun muna yung loop body, yung statement mo. Irregardless kung true or false, irarun niya yon sa do while. Kaya nga, do mo muna, gawin mo muna. Then, saka natin titingnan yung condition. Ngayon kung mapapansin nyo, meron akong mga pagkain dito dahil gusto kong batiin ng happy birthday ang isa sa ating masugid na sponsor, tumutulong sa atin dito sa ating vlog, si Carlo Ople. Birthday niya ngayon. Hindi ko nasasabihin kung ilang taon na siya. Sikreto niya na yon. Carlo, happy birthday! Thank you sa support mo sa aking pagbablog. At least nakakailang video na tayo. Meron na tayong Facebook page. Thank you sa mic. Thank you sa support. At salamat din sa food na inihanda ng iyong wife, si Michelle Ople. Thank you so much. Meron kaming kakainin ng aking pamilya. Okay, let us define ang do while. Okay, dito sa aking slide. Dito sa do while loop, okay, definition. The do while loop executes a loop body at least one time. Kaya nga sinabi ko kanina, gagawin niya muna yung loop body at least isang beses. It checks the loop control variable at the bottom of the loop after one repetition has occurred. Ibig sabihin, i-check niya lamang yung loop dun nasa ilalim, dun nasa pinakadulo after na ng loop body. Then, sa kanya titingnan, ang condition ba ay true or false? Kapag true ang condition, saka siya uulit ng pangalawang beses. So, ibig sabihin, may nauna na. Gagawin niya na lang. Kaya nga, kung i-check natin itong ating flowchart, ito yung loop body, papasok muna siya rito. I-check niya muna. Ano ang gagawin? Yung loop body. Then, susunod dyan is saka siya mag-check ng condition. Nandito tayo sa diamond. Ito yung repetition, ito yung checking of condition. Test of loop control variable. Mayroon tayong sabihin nating variable is equal or greater than or less than. O kapag yun ay nag-true, then saka siya babalik dun sa loop body. At least itong loop body tumakbo ng isang beses. Okay, kung tumakbo ng isang beses ang loop body at pagdating dito sa condition, nag-false kaagad, ibig sabihin hindi na-satisfy yung condition, saka siya lalabas na.
hindi niya na babalikan yung loop body. Sa flowchart na to, tatakbo ng isang beses ang iyong loop body. Again, the do-while loop is a post-test loop. Post-test, hindi pre-test. Kapag pre-test, yun yung mga naunang while, saka yung for. Sa umpisa pa lang, chine-check na yung condition. Pero dito sa do-while, ito ay post-test. After na ng loop body. One in which the loop control variable is tested after the loop body executes. Ngayong naintindihan nyo na hopefully ang do-while sa pamamagitan ng definition at ng flowchart, dadako naman tayo sa activity. Dito natin titingnan kung paano nagko-code ng do-while. Ang do-while ay may general structure na do, then the curly braces. Sa loob ng curly braces, dito natin ilalagay ang ating loop body. Then, sys out. Then, dito sa system out print line, sabihin natin, what is your favorite color? Magtatanong tayo. Sa dulo, natin ilalagay ang while, then the condition. Sa condition, let's say, answer is not equal. Answer is equal to y. Ibig sabihin, yes. Okay, namumula yan kasi kinakailangan pa nating i-initialize yung mga variable. So, una nating variable is answer. Let's say answer is car. Answer. Then, gawa na tayo ng ating scanner. Scanner. User input is equal to new scanner system in. Semicolon. Do not forget semicolon. Okay, dahil meron na tayong user input, lagay ulit tayo ng isa pa, string. Para dun sa color, kasi nag-a-ask nga naman tayo dito ng color, saan natin ilalagay yung answer ni user. User color. Gawin nating string, dahil ang string, kaya niyang mag-carry ng data type, o ang string is a data type which can accept characters. So, gawin natin ngayon itong nasa loob. User color is equal to user input. Oops. Next. Yan. Huwag kakalimutan ng next. Then, i-display natin yung input ni user. Sys out. User color. Do you want to continue? So, either nilagyan natin dito ng y or n kasi sasabihin natin kay user na nag-expect tayo ng either y or n as input. Answer is equals to user input. Next. Yan. Okay, magdadagdag pa tayo ng isa pang variable. String na may kinalaman din sa answer. Sabihin nating user response. Then, saan? Dito, gagamitin natin ang user response. Okay, kung matatandaan nyo, ang next is nag-a-accept kasi ng string, hindi ng char. So, kinakailangan muna nating i-accept as string yung input ni user. Okay, then, ililipat na natin yung value ng user response dun sa answer. So, para gawin yan, answer is equals to user response dot char at index 0. Bakit index 0? Kasi dun sa user input, gusto nating kuhain yung unang character na in-input ni user, such as itong 0. 0 is the first element nung
string array. Later on, pag-aaralan natin yung paggamit ng array. For now, tama na muna itong 0. Then, pagdating dito, answer is equals to y. The semicolon. Next line. Then run. Run. Yan. Favorite color is blue. Now, it asks, do you want to continue? Either mag-input tayo ng y or mag-i-input tayo ng n. Input tayo ng yes, y for yes. Then, mag-a-ask ulit siya ng color. Inulit niya uli yung loop. Red. Then, another question. Do you want to continue? Kapag tayo nag-press na ng N, saka siya mag-quit. Saka siya lalabas dun sa loop body. Okay, paano nangyari yan dito? Answer, nung inilipat na natin yung input ni user to answer, saka natin inalam kung yun bang input ni user is Y or N. Nung tayo ay nag-input ng Y, umulit siya dun sa loop body. Ginawa niya ulit second time. Pero nung tayo ay nag-input na ng N, hindi na na-satisfy or hindi na true yung condition. Thus, saka siya mag-e-exit. So, yan ang basic ng do while. Hopefully, natutunan nyo o naunawaan nyo ang tamang paggamit ng do while kasama pa ng mga naunang loop na pinag-aralan natin. Kung meron kayong mga tanong, mag-comment lamang kayo, babasahin ko yan, at sa susunod ng aking tutorial, sasagutin ko ang inyong mga tanong ng mas malinaw. Okay, until next time, hopefully magkita-kita ulit tayo. Para sa mga ngayon lang nakapanood ng aking video, ini-invite ko kayo na mag-subscribe sa akin dito sa YouTube, kung sa Facebook, i-like nyo, i-follow nyo ang aking Facebook page. And once a week, magkakaroon tayo ng live streaming. Dun sa live streaming na yon, doon ko sasagutin in real time ang inyong mga katanungan. Mas maganda, mas interactive tayo. Mas madali nyong malalaman ang sagot dun sa mga diniscuss ko. Welcome to Sale Information Technology Solutions. At ngayong gabi, special ang ating broadcast. Actually, gabi o umaga, kahit na anong oras. Yan. Kasi hindi na nga pala ito live streaming. Kasi mga nauna kong video live streaming. Pero ngayon, recorded na lang. Para at least mas maganda yung delivery ng aking video, ng aking tutorial.